guys, andito tayo sa dagat ngayon. Ayan, makikita nyo, nasa Jetski tayo. Magtatry tayo mag Jetski, kung paano mag drive ng Jetski. Di rin ako marunong eh, kaya gusto ko i-try itong pag drive ng Jetski. Okay, so kung bago ka pala sa aking channel, mag-subscribe ka na. And guys, oh, andito tayo sa ano ngayon, sa Jetski. So naglilinis sila ng Jetski, oh. Ayan, oh. Ayan, naglilinis sila ng Jetski. This one? How much? 1 hour 20 kg. 1 hour? 20 kg. 20 kg? Half an hour 10 kg. Half an hour 10 kg, yeah? Okay. 2? No, only one. 1? Yeah. So yun guys, magta-try na kami ng Jetski. 20 kg daw. Isang oras, half hour muna kami, try lang namin. Okay, tara. Ayan, magta-try na ako.